So what's up guys? So today, may tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng Instagram or Facebook photos nyo. So, kailangan nyo lang dito is Adobe Lightroom for mobile or smartphone. So, pwede to sa Android, pwede rin sa iPhone. So, download nyo muna yan guys. Nandyan yung link sa baba. So, simulan na natin. So, click nyo muna yung photos nyo. Tapos dito tayo sa light. Sundan nyo lang tong ano na to, yung picture na to. So yan na yan. So, try natin i-copy sa ibang picture. Click mo, copy settings, tick nyo lang yung check, back, ito yung picture na gusto nyo i-copy, then settings. So ayan guys, so yan yung black copy presets natin para sa Adobe Lightroom for mobile or smartphone. So yeah, so kung gusto nyo makita yung DNG file nito, click nyo lang sa baba at download nyo dun. So huwag kalimutan mag-subscribe, like, then click nyo na rin yung notification bell, tsaka share nyo na rin sa mga tropa nyo.